Hello mga friends! Ngayon, pag-uusapan natin ang mga basic check na para mapananatili nating reliable ang ating sasakyan. I suggest na i-check natin to every once in a while or probably within a month interval para maging okay ang ating kotse. First up, titingnan natin yung kondisyon ng ating gulong. Since mag-i-start tayo sa panglabas, i-start natin. So ngayon, titingnan natin ang kondisyon ng ating gulong. So ngayon, una, kailangan natin i-check ang ating tire pressure. Quick tip lang sa pag-check ng ating tire pressure. Siguraduhin na pag sa umaga, malamig pa ang gulong, it will mean na mas accurate ang ating reading dahil pag uminit na ang ating gulong, mag-e-expand yung air sa loob ng ating gulong which will give us an inaccurate reading. Yun lang guys. Ibubuksan natin tong tire valve cap. Ngayon, tanggalin natin siya. Ngayon, kukuha tayo ng air pressure gauge. At i-check natin ang tire pressure ng ating gulong. At ngayon, ang resulta niya is 30. Kailangan natin i-double check para masigurado tayo sa ating reading. At ayan, meron tayong 30. Next is babalik natin yung tire cap para hindi siya mawala at para hindi siya mapasukan ng dumi or anything na pwede siya makapag-drain ng hangin. I suggest lang na i-check nyo ang apat na gulong para malaman natin kung even ba ang pagbawas ng pressure and then para makasigurado tayo na walang leak or anything. Next up is ito, makikita natin ang tire pressure na recommended para sa ating kotse. This is nasa driver side dun sa gilid ng ating pintuan pagkapuksan. In my experience, kailangan natin sundan yung tire pressure dito dahil ang overinflation at underinflation is not good for your tires as well. Ngayon, pag underinflated ang ating mga gulong, ang usually ang magkakaroon ng wear is yung mga nasa gilid, yung mga nasa side or yung nasa shoulder. Pag overinflated naman, ang gitna ang nakakos ng wear sa ating mga gulong. Ngayon, balik ulit tayo sa topic ng ating gulong. So ngayon, check natin yung surface or yung wall ng ating gulong. Tingnan natin kung may mga cracks or may mga slashes para malaman natin kung safe ang ating gulong. And then, i-check natin yung threads. Sa ating gulong, may mapapansin kayong mga parang mga maliliit na tabs dun sa mga grooves nung ating thread. Ito ang mga tinatawag dito ay ang mga tire wear indicator. Pag niran mo across ang iyong daliri papunta dyan at hindi siya lumubog or naging smooth siya, ibig sabihin nun na karoon na ng wear ang ating gulong. At it may be due for replacement. And take note guys, don't ever cheap out sa gulong dahil ito ang isa sa mga importanteng equipment ng ating kotse. And now let's switch over to the engine bay. Una, kailangan natin buksan ng engine bay. Hanapin lang natin yung latch which is usually nandito sa gitna. And then go pop up the hood. Usually pag wala siyang hydraulic, meron siyang rod na pwede siyang parang tukod na hindi bumagsak sa yung hood cover. And there, ito yung engine bay ng kotse natin na chinecheck ko ngayon. So dito marami tayong makikita from the engine to the coolant and etc. Ito yung mga usual natin i-check for our basic inspections. Battery, and then yung coolant, and means pwede rin yung ATF, and yung ating engine oil para sa ating engine, as ang ating coolant
na nandito. Oo nga pala, and check the brake fluids as well. Oo nga pala, in case mamaya mag-wonder kayo bakit hindi ko na-mention yung power steering. Itong kotse na to is electric steering siya. So, wala siyang reservoir para sa power steering fluid. Next item natin ay yung battery. I-check natin yung mga terminals kung merong mga dumi na nakasingit dyan. Kung meron, kailangan natin tanggalin para hindi makapag-add ng resistance sa ating battery at tumagal siya. Ngayon, coolant naman ang ating pag-uusapan. So, itong coolant na to ay meron ditong uh, level ng full at saka low. Always keep it on the middle if possible. Usually, pwede naman siya kahit full yung nandun siya sa full. At ito yung cap niya para mabuksan natin. And please take note, need natin isara to ng mabuti para hindi siya mapasukan ng mga contaminants at mga dumi. Next up is checking our engine, especially our engine oil. So ito, kukunin ko yung dipstick niya for reading. And then, titingnan muna natin yung quality ng oil usually and stuff like that. Usually, hindi accurate ang first pull. Usually, ginagawa ko dyan, pagkatanggal ko sa kanya, ipupunasan ko muna ulit, tapos saka ko ulit itatry na ibalik yung dipstick and then to get another second reading. And then pull it again. And then, ayan. So, dito, makikita natin na ang oil level natin is dapat from between dun sa low saka dun sa F. Pag masyadong mababa na ang engine oil mo, it will cause damage to your engine. At kasi hindi siya malulubricate ng mabuti. Sunod sa ating list is ang brake fluid. Ang brake fluid ay importante dahil ito ang nakakapagpatulong sa atin para mapreno natin ang ating sasakyan. Meron din siyang indicator which is meron siyang maximum at minimum at pagbubuksan natin ito counterclockwise and then makikita natin yung sa loob may filter siya para hindi makapagpasok ng contaminants pag naglalagay. And also, close it mabuti kasi hygroscopic ang brake fluid at which is nakakapag-absorb ng mga moisture sa air and we don't want water or any vapors into our brake system. Next up is to check the hoses or any connectors dito sa ating engine bay to see if there are leaks or some sort, kung may damage, kung may wear, may tear, kung may mga tumutulo ba dyan, kung may mga basa-basa area na hindi dapat siya basa para ma-verify natin kung meron na bang may sira dyan or may tagas para ma-remedyohan agad or ma-fix agad. So far so good. Pag so far so good, okay na ang ating checks sa ating internals. Next, as a bonus, pwede natin i-check ang ating mga wiper. See if yung blade natin is diretso pa or wala siyang sira. Pag ang kotse mo ay hatchback, usually meron ding wiper sa likod. So, it's best to check mo rin siya para mas safe ka at mas makita mo yung likod mo pag umuulan. Okay? Next is check naman natin yung ating mga lights kung nagpa-function ba siya. So, turn on the headlights and then the fog light. Now, let's check. Ngayon, nakikita natin na umaandar ang ating taillights. Okay, good. And then, ang ating headlight at ang ating fog light ay umaandar. Oh, I also forgot about the hazard. Sorry. Ngayon, check natin yung hazards. Umaandar siya.
Sa repeater, gumagana. Yung sa likod, gumagana din. Sa right side. At gumagana rin yung sa left side. Check ko rin yung left side repeater kung umaandar siya. And yes, umaandar din siya. Ang next naman natin is to verify kung gumagana ang ilaw ng ating brake lights. So ngayon, we can see gumagana yung brake lights natin, pati yung brake light repeater sa taas. And then lastly, check your fuel. Thank you for watching. If you like the video at may natutunan ka, kindly like, share, and subscribe. Maraming salamat for watching. I hope marami kayo natutunan sa video na to. Until next time, bye-bye!